Hello and welcome sa inyong lahat. Magandang gabi at magandang hapon kung saan man tayo naroroon. And welcome po sa MS Project Essential Training natin, Part 1 po. Part 1, Part 1. So itatakal po natin is more on introduction muna ng MS Project. So dalawa po yung ginagamit natin sa project management. Yung po isa ay Primavera and ngayon po ay yung MS Project. So, check-in po muna natin. Silipin natin kung ano yung interface ng MS Project. So, ito po yung ating MS Project. So, maya-maya na konti, itatakal po natin isa-isa, paano mag-set up and so on. So, ayan po yung MS Project. Isa po siyang project management software product developed, installed by Microsoft. Designed to assist sa project ninyo, sa project, i-assist yung project manager, in developing schedule, assigning resources to tasks, tracking progress, managing budget, and analyzing workload. So, yan po ang mga nagagawa ng ating MS project. So, okay, samahan niyo po ako and akin lang pong iseset yung ating live view. Ayan. So, iseset lang po natin. So, iseset lang po natin. So, i-share ko lang po sa ating media. Ayan. So, MS project. So, i-share ko lang po sa ating media. Ayan. So, MS project. I-share ko lang po sa ating media. So, ayan po. Nakashare na yung ating ayan. Check natin kung okay na yung link. So, ayan po. Nakashare na yung ating ayan. Check natin kung okay na yung link. Okay, so go na po tayo. So, i-discuss ko po muna ano ba yung mga capabilities ng MS Project or introductionan muna natin kung ano yung magiging topic natin along the way. So, ayan. Okay. So, yan po. MS Project Professional. Ang gagamitin po natin yung version ngayon ay 2016. So, meron din po tayong 2019, kaya lang hindi ko po ma-install sa ngayon dito sa aking PC. Kaya 2016 po yung ating version na gagamitin. And yung pong installer ay i-re-upload ko po sa Google Drive ko para ma-access ninyo and para ma-download ninyo. So, kumukuha po installer na 2019, 16, tsaka 2010 version. So, tatlong version po yung i-upload ko doon. And tatlong version para sa 64-bit tsaka 32-bit. So, hanapin na lang po kung ano yung applicable sa inyo doon. And take note po na hindi pwede tayong mag-install ng MS Project kung ang MS Office natin ay say 2019 ang MS Project ninyo, tapos ang Office ninyo ay 16. So, hindi po applicable. Pero try nyo rin, malay natin kung mag-install. Pero definitely po, parang hindi mag-install. And ganun din po sa version ng OS. Baka ang ma-download niyo ay 64-bit, ang OS niyo naman ay 32-bit, hindi rin po applicable. At the same time, kung ang Office ninyo, katulad po ang 64-bit, dual siya na pwedeng mag-install ng 32 tsaka 64. So, kailangan po same yung bit ng Office tsaka MS Project. So, kung 32-bit ang na-install ninyong MS Office,
Yung po project kailangan 32-bit din ang i-install ninyo or i-download ninyo. So yun po. Okay, so MS Project, isa siyang software na dinevelop ng Microsoft. Yan. Designed to assist yung project manager in developing schedule, assigning resources, tracking progress, managing budget, and analyzing workload. Tapos, ano ba yung magiging on the way natin? Ayan. So, ito po yung magiging module, yung course outline natin. So, introduction ng MS Project, overview, tapos setting up ng project, manual schedule, tsaka auto schedule, breakdown structure, identifying task relationship, defining resources, making work package estimate, tapos creating initial schedule, creating resources, managing the project, formatting output, managing multiple project, advanced topic, and summary. Pero bago po yan, dun po sa part 1 hanggang part 2, hanggang part 3 po, magkakaroon po tayo ng sub A o sub B. Setting up project, magkakaroon tayo ng module 3, sub A, module 3, sub B. Dun sa sub B, tuturuan ko kayo paano mag-estimate ng simpleng structure, sabi natin two-story residence. Kasi doon po magmumula, ang maging project po dito ay ano siya, two-story residence. Kasi hindi nyo po mauunawaan, katulad po ng work breakdown structure. Para mas maunawaan nyo po yung module 5, kailangan meron tayong alam na kahit ko konti sa project management and paano ini-estimate yung project. Kasi po meron tayo dito na tuturuan kayo paano mag-estimate sa construction. Halimbawa, papagawa kayo ng bahay, magpapasemento kayo ng second floor. Gusto mong ma-check kung gaano katagal, magkano ang budget, at yun yung magiging output. Halimbawa, isang tao, ilang metro or metro ilang cubic meter ang pwede niyang buhusan ng concrete. So mga ganong case po, meron tayong tinatawag na manpower resources para mas maunawaan ninyo yung pagdidefine ng resources. So yun po yung magiging scenario natin. Kaya meron tayong module 3, sub A, sub B sa setting up ng project. Bago tayo maglagay ng dito sa 5, 4 and 5 yan. Magkatugma po yan kasi. Magka-connect. So yun ang gagawin natin muna sa susunod. So sa ngayon ay overview, introduction overview, then second day ay bukas siguro ay magse-set up tayo. Then habang pumapasok tayo pa konti-konti sa construction. So escape natin. Ayan, in-escape ko na. So buksan natin ang MS Project. So ito po yung opening screen ng MS Project. So meron tayong mga recent project dito. So wala siyang laman. And ito yung mga available template na nakakonect sa internet. Ayan. Ayan, marami siyang item. Ayan. So gagawin natin is from scratch. And gagawin din natin yung katulad po ng bill of quantities is ginawa sa Excel papuntang MS Project and vice versa. Kasi po normally yung bill of quantity natin or BOQ ginagawa natin sa Excel. Eh kung may ready-made na kayong or may isinabit sa inyo na na estimate. So kukunin na lang po natin i-extract yung file para ilagay sa ating MS Project para dun sa mga activities. So yun ang magiging scenario. Ayan. Ayan. So, check ko lang po yung ating link kung okay na. So, video. Ayan. Ayan. So, welcome po sa mga nanonood ngayon. Okay, so mag-open po ng file, I mean blank file. So, dito tayo. Kasi wala tayong makukuha dito ng mga option. Ayan, kahit sa baba wala. So, kailangan natin mag-create or mag-open isang file. Blank project. So, ito po yung opening screen ng blank project na tinatawag. So, ito yung tinatawag nating Gantt chart. And, baka minsan may mabuksan kayo na MS project, hindi ganito yung nag-a-appear. Customable po lahat ito, namomodify. So, isa-isahin po natin yung part na yon. So, bago yon, katulad po dito nakalagay Gantt chart.
So ito na po yung tinatawag na Gantt chart. So pag gusto mong baguhin ang bawa calendar, magbabago calendar. Ayan, network diagram. Ayan. So ganun lang po. Baka mabuksan niyo ay, sir, bakit iba yung interface na na-open ko? So yan po yung scenario. So babalik ko sa Gantt chart. Ayan. Check ko lang kung may audio. Ayan, may audio naman. So, okay, isa-isahin natin. Unahin natin yung overview tsaka introduction. File, meron tayo makita ng, kanina hindi po natin nakikita to. Kaya sabi ko, mag-open muna tayo isang blank document para makita natin tong item na to. Ulitin natin. So, exit natin. No? Ayan. So, kanina, wala to. Ito narito yan. Ayan, punta tuloy dito. Ano? Ayan. Ulitin natin. Ayan, mas ma, para mas masaya. No? So, project, run as admin. Ayan, so yan yung scenario. So, hindi natin makita yung mga option dito. Kaya kailangan natin mag-open ng isang project or mag-create ng isang project. Click. Ayan. Tapos, punta tayo sa option. Ayan. So, file, info, wala masyadong nakalagay po dyan. Organize, template. So, later po tayo sa organizer. Yan, later natin yan. Manage account. Sa computer nyo naman po ito. So, wala tayong gagalawin. New is a new document. Open, save as, print, share, export, close. Share, kung gusto mong i-synchronize sa SharePoint. Ayan. Export, kung i-export mo yung project mo into PDF or Excel. Ayan. Close, yan na po. So, account, sa MS Project account naman po ito. Ayan. Ayan, sorry, 2019 pala yung ating MS Project. Ayan po. Product activated 2019 version. Ayan. So, nagkamali ako ng konti dun. So, ibig sabihin po, tayo, updated. Ayan. Then, feedback, wala naman. Then, option. So, option tayo ng konti magtatagal. So, under ng general, by the way, ang MS Project po, medyo user-friendly. Ayan. Kasi po parang gumagamit lang kayo ng Excel yan or ng MS Word. Ayun. Kaya maganda siyang gamitin lalo sa mga single project. Pero pagdating, what if, paano kung multiple project na i-handle mo, paano na yung scenario? Ang yun po yung disadvantage ng MS Project against sa Primavera. Ang Primavera po capable mag-handle ng multiple project. Ang MS Project po possible din, kaya lang merong scenario na gagawin. Ayan, inililink mo yung project mismo dito sa MS Project. Nakalink lang siya. So, yun. Okay, so back tayo. Maganda lang sa MS Project, user-friendly nga po. Madaling i-handle. General, so show feature description in screen tips. Project view, ito na po yun, no? Project view nakalagay timeline. Date format, so pwede mong i-format yung date, ayan siya. Itong Gantt with timeline, Gantt chart with timeline, okay ko lang muna. Ito yung nakita nyo. So pagka nag-select ka dito ng panibago, file, option, halimbawa gusto mo ay makita ay calendar. So pag nag-open ka, calendar yung makita mo dito. So subukan po natin. File, option, so yun, calendar po inilagay natin. So okay ko muna siya, then exit ko yung ating, ayan, then open. Ayan po, calendar na yung nag-appear. Pero madali naman pong i-shift siya sa ibang view or preview. Dito lang po kayo pupunta. Gantt chart. Ayan, bumalik na ulit sa dati. Kaya lang, pag mag-open po yan, yung calendar lagi ang mag-uumpisa. So, yun. Kailangan mong balikan dito ulit para baguhin ito. Gantt chart. Ayan. Gantt chart with timeline. So, ano ba yung pagkaiba nun? So, mamaya natin malalaman. Personalize your copy of MS Office. Kung gusto nyong palitan, ayan. So, ayan, pangalan ko. Nilagay ko. OP. So, RP or RKP. So, bahala na kayo doon po sa item na yon. Always use this value regardless to sign in to Office. Office theme, colorful. So, meron siyang dark gray, black, white. So, theme na naman po ito, environment ng MS Project. Halimbawa, black. Then, okay natin. Ayan, black interface tayo. So, file, option.
Sabihin natin white or dark gray. Okay. Ayan, yung kulay. So, bahala na po kayo dun sa interface na yun kung ano yung gusto ninyong kulay. Team lang naman po ito. Startup option. Show the start screen when this application start. So, yung nakita nyo kanina ay start screen yon. So, nagtatanong siya kung gusto mong i-open. So, okay ko muna to ha. Gawin natin black ulit. Ayan. Done. Exit tayo. No? Ayan. Ito po yung opening screen na tinatawag. So, yun. Kung gusto mo daw gano'n na mangyari. Okay, so create ulit tayo ng new file. New blank document. Ayan. File option ulit. So, daan na tayo dito. Display naman tayo. So, calendar. Ang ginagamit na calendar ay Gregorian. So, may option siya na Hijiri or Thai Buddhist calendar. Ayan. So, Gregorian calendar rin nakaselect. Current option for this project. Project number 3. Kasi po, ito po ay may kinalaman dun sa naka-open na project. Symbol. So, kung ano yung symbol na gusto mong gamitin. So, ito yung currency dito binabago. So, check po natin. Sabi natin PHP tayo. So, hanapin ang Philippine currency. Kung meron. PHP. Ayan po. PHP. Ayan. Peso. Placement. Decimal. Ayan. So, ulitin natin kung by default po nakalagay dyan ay dollar. So, kinuha ko yung PHP para sa Philippine peso. Kung real, so hanapin nyo po SR. So, SR or Saudi Arabian. Ito, SAR pala. Ayan o, Saudi Arabia. Kaya lang di ko maintindihan to. Okay, back tayo sa PHP. Ayan. Yung po kagandahan sa project, sa MS Project, meron na silang currency. Sa Primavera po, ikaw ang mag-i-encode. Meron silang default pero hindi kompleto, kokonti. Ayun. Tsaka multi-language ang ating version ngayon, kaya napapansin nyo, nababasa niya yung Arabic. Resource, show indicator and option button for resources, so wala tayong babaguhin. Entry bar, show this element entry bar, so walang babaguhin. Schedule, so week starts on just Sunday. Ayan. So, bahala na tayo dito. Bahala na kayo. Fiscal year starts in January. So, sa Pilipinas, Sunday naman tayo. So, Sunday ang ano natin. Default start time ay 8 a.m. Default end time ay 5 p.m. 8 hours per day. So, nasa atin po niyo kung gusto niyo baguhin. Kung Saudi Arabia halimbawa na, ilalagay nyo 9 dito. Or 9 yan. Pero babaguhin mo to. Kasi 9 hours siya eh. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. 9 hours kasama yung break time. Ayan. 8 hours per week. Base po yan dito sa encode nito. Days per month. Base yan po dun sa Sunday, Monday. Tinatanggal yan. Yung Sunday. Nakalagay 20 days per month. So, nagbabaris to. Depende sa month. Ayan. Anyway, January. Okay. Schedule. Show scheduling messages. Show assignment unit as percentage. So, marami pong klase yung show assignment unit. So, merong decimal, merong percentage. So, new task created, manually scheduled. Ito pong item na to, ibig sabihin, pagka nag-input kayo ng activities, naka-manual schedule siya. So, kailangan mo i-schedule. Kapag naman naka-automatic, automatic niyang i-schedule yung project. So, ano yung disadvantage ng naka-auto schedule tsaka manual? Kung halimbawa, ang schedule mong activities ay 90 days, ang layo agad ng pupuntahan niyan, dulon-dulo ka agad. So, ganun lang po yung case. Pero, mas maganda, i-manual schedule muna natin. Then, tsaka tayo mag-shift sa auto schedule kapag alam na nating i-handle. Auto schedule, task schedule sa project start date. So, start po ng project yan. And pwedeng baguhin later on. Duration entered in by days, by hours naman ang work. Default task type ay fixed unit. So, may tatlong klase po yan. Fixed unit, fixed duration, fixed work. So, for the meantime, ang default ay fixed unit.
Kasi itatackle po natin yung tatlo na yan para mas maunawaan ninyo. Fixed unit, ibig sabihin fix yung output. Fixed duration, ibig sabihin fix yung oras. Fixed work, ibig sabihin fix yung quantity ng trabaho. Parang nakapackage yung trabaho na ito yung trabaho sa isang araw, ito yung magiging output. No? So, nakapix lahat yon. So, papaliwanag po natin ano yung differential nitong tatlong na to. At ano ang kaugnayan dun sa activities. Ayan. Sunod, default type, new task. So, wala tayong babaguhin so far. Pinapakita lang natin ano yung mga item. Calculate project after each edit, on. So, naka-on naman siya. Hayaan muna natin. Prorated, ang fixed cost natin. And start. So, prorated parang accumulated ang dating. Anyway. So, yan po. Proofing. Ang proofing naman ay more or less sa ano po yan, sa mga spell checker, yung mga yan. Katulad ng autocorrect option. Check natin yung autocorrect option. Ayan, para sa mga ano po yan, mga, nagtatype ka, parang spell checker ang dating ng autocorrect option. Ayan. Correct to initial capital, ibig sabihin babaguhin nyo na kaagad. Ito naman yung mga item na nagkamali ka ng type, automatic niya ilalagay end kung ganito yung ano. So, may spell checker siya. Ayan. Exception, kung gusto mong mag-exception. Ayan. For the meantime, so wala pa naman tayong ginagawa. Hayaan muna natin. Ignore words in uppercase. So, pag nagtatype tayo ng puro uppercase, ayan, ignore daw siya. So, pakita lang natin. Custom dictionary, kung gusto mong magdagdag, ayan. Open. Edit word list. Ayan, kung gusto mong magdagdag ng available na word na wala doon sa wala in general. Okay, cancel. Tapos, wala tayong babaguhin. Wala. Save. So, pag nag-save tayo ng project, ito yung format, MPP. Pag 2007, ayan, point MPP. So, halos parehas naman, no? MPP, tsaka ito ay project. So, ito ay project 2019. Ito naman 2007. MPT naman kapag project template. Default location, nasa may document. Autosave. So, pwede nyo i-activate yung autosave every 10 minutes. Ayan. So, naka-off siya. So, nasa inyo kung gusto nyo i-auto-save. So, wala na. Wala. Cache size limit, 50 MB. Location, check natin. Nasa document din. Language. Ayan yung is English, United States. So, pwede kayo magdagdag ng panibagong language. Ayan. African, Arabic. So, pwede nyo po idagdag. Ayan. Halimbawa, dagdag natin ang Arabic. Ayun, Saudi Arabia. Tapos add. Ayun na po siya. Click nyo lang yung not installed, magdadirect yan po dun sa internet. Pag kinilik nyo to. Ayan siya. So, ita-download yung package para sa Arabic. Ayan siya. Language accessory pack for Office. So, ayan, i-install niya. Which language do you need? Click mo. So, Arabic, kunyari. Ayan. Tapos, da-download nyo dito. 32-bit or 64-bit. So, hindi nyo naman kailangan i-license yan kasi automatic na sa package na yun. Okay, so tatanggalin ko na siya. Hindi ko na ito muna. So, remove. Ayan. Tapos, choose display language. So, naka-English. Okay, so, wala tayong ginalaw. Advanced. So, auto filter for new project. So, later natin ipapakita ko ano yung auto filter na sinasabi. Planning wizard. So, wala din. Ito naman yung default standard rate. So, nakalagay dito dollar pa per hour. So, kasi hindi pa natin sinisave. Ano yun dito, naka-PHP yan. Sa advance, saka dollar pa. Hindi pa kasi tayo nag-okay ngayon. Display, naka po 50 siya. Ito naman yung format ng minutes natin.
format ng hour, ng day, ng week, ng months, ng year. So far, wala naman tayong binabago. Wala pa. Customize ribbon. Ito naman yung nasa ribbon panel natin. Ayan. So, pwede tayo magdagdag, maglagay. So, ayan naman sa taas. So, ayun yung task. Kung gusto mong dagdagan yung task ribbon dito, ito yung pag-click mo, ito yung mga item. So, mapapansin niyo dito, view, clipboard, font hanggang editing. Pag pinansin niyo yung ribbon panel sa taas, view, clipboard, font, schedule hanggang editing. So, ito po yung nakita nyo. So, pwede kayong magdagdag, pwede magbawas. Pero, magdagdag kayo kung medyo alam nyo nang gamitin yung MS Project. Pag hindi pa, wag nyo muna bawasan. For the meantime, default muna. Ayan. Halimbawa yung help. Ito yung laman ng help. So, iisa. Developer. Tatlo. So, pag tingnan natin yung developer dito, help, view, nawawala yung developer, view, developer. Okay, nawala. Anyway, hayaan muna natin. So, hindi ko makita yung developer. Kasama siya ng add-in, view, tsaka developer. View, help. Okay, nawala nga. Anyway, quick access toolbar. So, ayun, tatlo lang meron dito sa loob. Ayan, tatlo. Ito po yun. Ito sa taas, left upper corner. So, pwede nyo dagdagan. Pwede nyo click nyo dito. Ayan, no. Pwedeng open. Ayun, nandun na yung open. I-click nyo. Nandun na inyo. Show more command. So, dito pa rin pupunta yan. Ayan, no. 1, 2, 3. Ito yung mga dinagdag natin. Remove. Pwede ka rin mag-remove dito. Pwede ka rin mag-add. Halimbawa, background color or assign resources. Ayun siya. Okay natin. Ayun siya. Ayan. So, nandun siya. More command. Delete natin. Then, add-ins. So, wala tayong add-ins sa ngayon. Ayan. Wala naka-download. Trust Center, kung may meron tayong mga macro. Ayan. Disable all macro notification. Okay. So, yun po yung initial na paano iseset yung project. MS project. So far, wala naman tayong binago. Ang binago lang natin ay yung theme color tsaka yung PHP natin. Ayan, di natin na-okay. Oh. Bumalik siya sa US dollar. Balik natin sa PHP. Click. Done, okay. Then, okay natin. So, ayun. Check ulit natin. Option. Display. Ayan, PHP na. Check natin dun sa advanced kung naka-PHP na rin. Ayan, naka-PHP na po dito. Default standard rate nakalagay na dito. So, nakalagay dyan 0. So, kailangan natin lagyan, kailangan hindi. Later on po natin i-call out to. Na ibig sabihin, pag naglagay tayo ng resources, automatic na ito yung standard rate niya. Ayun. So, pwedeng ilagay later on. Okay natin. So, yan po yung initial ng MS project. Ayan. So, check natin ang second. Ayun. So, nandito na tayo sa pangalawa. So, setting up tayo ng project ngayon. Ayan. Module 3 na kagad. Ang bilis, ano? Ang bilis, oh. Dito tayo magtatagal after na 4. Ayan. Okay, so paano ba sineset yung project? So, itong mga item dito, so, meron tayong menu sa taas. Ito naman yung toolbar o ribbon na tinatawag. Ayan. File, task, resources, report, project, view, help, format. Ayan yung mga item. Help. So, meron siyang show training kung gusto nyong makita yung training ng Ayan. Interfacing yan. Project Quick Start. So, pwede nyo panoorin. Ano naman po siya? Parang general overview ng project. Project Home, Project Roadmap, Quick Start, Project Quick Start. Pag click nyo, ito yung mag-a-appear. Ayan. Create project in Project Desktop. Ayan. Step by step naman siya. Ayan. Hanggang doon sa dulo. X natin. Tapos, punta tayo ng task ng file. So, nasa task na po tayo ngayon. Okay, so ito yung mga item na to. Ito yung mga calendar. So, June 14, 21, 28. So, may pagitan siya ng 1 week. Ayan. 21 to 28. So, nako-customize naman lahat to. Ayan, nako-customize yun.
nababago yan. Ayan. So, check natin, right click nyo, time scale, naandyan po yung top tire, so nakalagay weeks. Kaya ito yun, so weeks. So, depende kung anong gusto mo. Halimbawa, year, magiging year na yan. So, wag nyo ilalagay na ang project nyo ay 3 months lang o 4 months, tapos ilalagay mo year. Wala kayong makikita halos. Pag inokay nyo, ayan, mangyayari. Hindi nyo makikita yung ano. So, kung 3 months yung project mo lang, so lagay mo months. Ayan. Kung weekly lang yung ano mo, project mo, di lagay mo months pa rin, okay lang din. Or week, lagay mo. Ayan. Okay mo. Magiging by week na yan. So, time scale, so nakalagay weeks. Or by oras. So, mga ganong case. So, balik natin sa ano to, months. Ayun, January, label. Thickness, thick line. Ito naman mga nababago naman to. Makikita mo man dito sa item. Pag nawala, tinanggal ko yung thick line. Ayun, nawala yung kanyang partition. Ayan, so balik natin. Ayan, separator, middle, bottom tire. So balik tayo sa top tire. Top tire, pang taas. Ayun. Ayan, nabura ko na tuloy. Non-working, bottom, sa baba. Okay, hayaan muna natin yan ngayon. Middle tire, top tire. Ayan, cancel natin. Ayan, inando natin para bumalik siya. So, time scale. Ayan. Anyway, makakokos naman siya man later on. And dito naman meron nakatayong ilang column. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sir, yung kasama ko, 10 column. Hinila ko lang po ito, ayan, para makita nyo lahat ng column na available sa ngayon. Task mode, task name, duration, start, finish, predecessor, resource name, add new column. Wala. Task mode, task name, ito po yung activity na tinatawag. Duration, kung ilang araw. Start, kung kailan mag-uumpisa. Finish, kung kailan matatapos. Predecessor, yung sinusundan. Successor, walang nakalagay ngayon dito. Resource name, yung trabaho na naka-assign sa particular task. Add new column, kung gusto nyo idagdag, halimbawa, idagdag natin yung successor. Add new column ka-click. O, hanapin nyo yung successor. So, letter S. So, nawala, ano. Ayan, bumalik na tuloy. Okay, add new column. Tapos, hanapin mo yung successor. SU, ayun. Ayan na po, successor na. Ngayon, nalagay natin yung successor. Paano kaya babalik? Eh, nawala na yung add column. Hilahin nyo uli. Nandun pa namin yung add column sa dulong-dulo. So, gano'n lang po yun. Kung talagang nawawala, paano tayo magdadagdag at magbabawas? Ayan. So, right click, insert column. Ito pa rin yung po mag-a-appear. Ayan. No? Ayan. Assuming po na hindi nyo na makita itong add new column kasi dulong-dulo na. So, gawin nyo lang, halimbawa ganito. Or halimbawa narito ka. So, right click nyo lang po, insert column. Ayan. So, ganun lang. Or right click, hide column. Ayan. Nakita nyo po na wala na yung finish. Halimbawa, itong resource name gusto ko itago. Right click, hide column. Baseline budget, right click, hide column. Ayan. Successor, predecessor, yan. Nandyan sila. So, ganun lang po yung mag-hide ng column. Paano naman kaya yung halimbawa, ito gusto ko mapunta dito sa kabilang side. Possible kaya? Ganun. Ilalagay mo sa kabilang side. Ayun. Ayun, papunta sa kabila. So, check natin. Hide column, insert column, column field. Ayan, so insert column. So, hindi possible siya mailagay sa kabilang side. Ayan, click and drag. Ayan, ayaw niya. Ayan, click cut or copy. There's nothing to copy. So, hindi po yan katulad ng Excel na ika-copy mo yung main bagay, ano. Balak kasi natin ilipat doon. So, hindi siya possible. Okay. So, yan po yung mga initial ng ano natin. Then, ito naman tinatawag na row.
row 1, row 2, row 3, row 4, row 5, or dito nakalagay yung item 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Task mode naman, ang available ay, so wala pa naman yung task mode. Task name, wala pa din. Ayan. Duration, wala pa rin. So, wala pa lahat. So, yun po yung initial ng MS Project. So, check natin. Naka-manual mode po tayo. Manual schedule nakalagay dito. Ayan. Resources. So, wala tayong ilalagay muna. Report, wala. Project. Ayan. Project information muna tayo. So, ayan po yung project. Mula dun sa file, task, resource, project, report, and project. So, sa project, dito tayo naglagay ng project information. So, ito na po yun. Okay, start date, yung proposed start date niyo sa project, ayan. So, assume natin na ang project ay mag-i-start ng July 1. Click, ayun. Current date, so 6/16, so, ngayon to. Finish date, wala pa. Project start date, so ibig sabihin magmumula dito yung scheduling mo. Status date, not applicable sa ngayon. Calendar, standard calendar, ayan. So, meron tayong tatlo, 24 hours, night shift, saka standard. And later on, babaguhin natin yung standard calendar base sa working schedule ng construction. Custom field, later on, kikreate tayo ng custom field natin. Statistic, so ito po na may kinalaman sa project nyo. Parang pinakang pinakang summary. Diyan yung baseline, yung work, yung cost. So, nasa project information yan. Ayan. So, paano natin ilalagay yung project? Siyempre, pag ilalagay nyo po yung project, file, save as, yan, pwede mo nang i-save yung project mo. So, browse natin, create tayo ng isang folder para sa project file natin. Ayan, so, lagay natin na MS project. Ayan, exercise. Ayan, double click. So, ayan na yung project mo. Lagay natin ay 2-story residence. So, ayan. So, ganun lang yung pag-create ng project. Kaya, 2-story residence. Project file. So, okay yan. Okay. Save. Yeah. So, meron tayong gagawing project para susunod. Okay. So, bago po yun. So, meron tayong project start date. Ayan siya. Okay muna natin. Custom field. Wala pa tayong mga custom field. Link between project. Ito na po yung yung nagkikreate kayo ng multiple project. Ayan. So, hinahanap niya yung project. Bakit kailangan natin ng link ng between project? Ano po yung ginagamit kapag halimbawa yung engineer ninyo ay dalawang project yung hawak, kunyari sa construction. So, meron siyang project A, may project B. So, kailangan i-link mo yung time niya doon sa project A tsaka sa project B. Otherwise, i-read siya ng project mo sa project A as 24 hours. O sabihin natin 8 hours. Yung pala half day lang siya. Although pwede mong ilagay dyan na half day lang yung engineer mo sa project A, then sa project B ilagay mo yung half day din siya kung panghapon sa kabila. Ngayon, kung gusto mong kunin yung time frame niya, yung mga kung ano oras siya pumasok and so on, ano mga ginawa niya, kailangan mong i-link yung project doon. So, ganun yung case. WBS, work breakdown structure ang tawagin. Change working time. Ito naman po yung paggagawa ng calendar. So, gagawin natin later yan. Calculate project kapag meron tayong i-calculate. Move project, ilalagay po sa new date. Tapos, wala na dito. Pangit yung black, kasi ito, nagpe-fade yung kulay. Ayan, parang nagpe-fade. Anyway, may add-ins. So, wala tayong ginagamit na add-ins. Get add-ins, wala din. Ayan yung mga add-ins. Napupunta siya sa store natin. Office. Ito yung mga available. So far, hindi ko pa na-check kung ano pong usable na natin, na plugins. Ayan. Training, project management. So wala pa. Hindi pa natin alam kung alin yung usable dito. So for the meantime, wag na muna. Report, resources, task, file. So ayan po yung mga iaayos natin later on. So bago yan, balikan natin yung ating file.
Ayan. So may workout po tayo. Unang-una ay ito, kailangan nyo ng kopya nito. Philippine Construction Material para sa encoding po ng material resources. So open natin to kung anong laman. Ayan. So ano ba yung laman ng ating construction material? Ano lang po naman yan yung current price ng bawat item. Halimbawa, ayan, crush and grading, magkano ba ang grading, tsaka crush and grading. Halimbawa, pillar material, ito po yung mga panambak. Magkano sa car? Ano ba yung car? Region. Nakalimutan ko, ibig sabihin ng car. NCR, National Capital Region. Car, autonomous yata ito, parang ganun. Anyway, Region 1, ito yung current price nila. Region 2, ito yung current price nila. So, ginamit po ito, base, kumaga, may mga resources sila na pinagtanungan. Ayan. Tapos, nagkaroon sila ng averaging. Yun po yun. Halimbawa, magkano yung semento sa ganung lugar? Check po natin. Ito, reinforced steel bar na grade 40 per kilo. So sa CAR ay 3840, sa NCR ay 3764. So yan po yung nakikita nyo, iba-iba yung presyo. Kaya pag nagpapagawa ng bahay, tinatanong namin, saan bang probinsya mo papagawa? Kasi nga, nagbabaris po yung presyo bawat lugar. Ayan, may mga percentage. Pag sinabing sa parting Bisaya, o saan sa Bisaya, hahanapan ng region kung saan. May percentage yun, nagbabaris. So, ganun po. Kaya mapapansin nyo, iba-iba. Yan, nadyan po yung mga presyo niyan. Marami po yan. Hanggang dulo. Ayun. Current price po ng 2019. Off natin. Sunod, ito po yung gagawa natin ng estimate. Two-story residence. Ito po yan, sample BOQ. Check natin sa... So, makakailangan niyo po ito. Sample BOQ. Double click natin. Ayan. And i-guide naman kayo kung paano gawin. At the same time, papaano in-estimate. So, magkakaroon tayo ng counting session. Halimbawa, paano estimate ang pundasyon. So, naandyan po yung tinatawag na pundasyon. Bill of quantities, scope of works. Ayan, project start, documentation. Ayan, nag-mobilize, magkano ang mobilization. Temporary facilities, magkano yung nakalagay dito. So, yan po mga item na yan ay ini-input dito sa ating project. Meron tayo ditong price. So, check natin. Insert tayo ng column. Meron po dyan price dito. Yan, budget cost, budget work. Ayan, may budget cost dyan. Meron naman total cost o project resources. So, ganon. Insert column. So, may mga item po dyan, yan, mga cost. Baseline cost, fixed cost. Ayan, kaya pinapakita natin yung bawat cost dito sa ating bill of quantity. Kaya lang, hindi nyo maunawaan to kung paano dinerive. Halimbawa, inputting, paano nag-derive kaya yung 250. Ayun. So, kailangan meron tayong counting idea paano nag-estimate. From that estimate, halimbawa, nag-estimate kayo ng excavation ng footing ay 20.16 cubic meter. So, from amount or from this quantity, madiderive nyo ngayon kung ilang araw huhukayin yung footing ninyo. So, ganun po yung case. So, na-estimate mo yung paghuhukay ng pundasyon ay 20 cubic meter na 20.16 nakalagay. 20.16 cubic meter. So, meron tayong table para sa resources ng paghuhukay na ang isang tao makakahukay ng sabi nating 5 cubic meter and so on. So, madiderive mo ngayon itong duration. So, syempre, depende yan. Ilan ba yung taong maghuhukay dun sa project mo? Sabi mong 4. So, 4. So, nilagay mo 4. Ang isang tao ay makakahukay kunyari ng 5 cubic meter in 1 day. So, ganun, i-estimate mo na ngayon dito para makuha mo itong duration. So, may kinalaman ngayon nga sa project management mo, ilang tao ang ilalagay mo or ilang tao ang available. Yun, para ma-derive mo kung gaano katagal huhukayin. Kasi ilagay mo, 20 cubic meter ang paghuhukay, ang isang tao ay 5 cubic meter. So, i-divide mo nga sa 20 itong
20 divided by 5. So ilalagay mo dito 4 days ang duration. Ang ibig sabihin niyan, matatameme yung project ninyo kasi nilagay mo isang tao lang yung maghuhukay. Di pala may available ka palang labor na dalawa pa. So i-divide mo dito sa para umikli yung duration ng paghuhukay ng pundasyon. So ganun po yung case. Meron tayong manpower resources, tsaka yung material resources may presyo. So tuturuan po kayo doon kahit konti. Kahit hanggang sa ground floor. Ayan. The rest, ayan, kukopyahin na lang natin to. Pero at least meron kayo idea pa paano dito. Yun, ganun case. And naka-assign na rin po ito, yung tinatawag na work breakdown structure. Ang work breakdown structure, which is ito po yun. Meron tayo dito. Ayan po. So, kailangan yung project mo, i-breakdown mo into into structure. Kaya tinatawag na WBS o work breakdown structure. Halimbawa, ang project mo ay sabihin natin ibang project. May project ka na magpagawa ng libro. Ayan. So, ayun, siyempre isusulat mo isa-isa. Halimbawa ay bookbinding, ilalagay mo. So, iisa-isa mo ngayon. Ano ba yung mga ginagawa sa bookbinding? Siyempre, nandiyan yung printing, kaya nandiyan yung pagsusulat, ayan, typesetting, o something gano'n na yun. Nandiyan yung research, nandiyan magtatanong. So, kumbaga, bago magawa isang project, kailangan i-breakdown mo kung ano yung mga trabaho na gagawin doon. And kapag na-breakdown mo na yung trabaho na yun, kailangan iayos mo naman yung pagkakasunod-sunod. At kapag naiayos mo yung pagkakasunod-sunod, sabihin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Sabihin natin, tago muna natin to. Ito, ipakita natin to. Para alam nyo po magka-create ng work breakdown structure. Tago muna natin itong dalawa na to. Hide. Ayan, dito muna tayo. Kunyari ito yung bookbinding, sabihin natin activity 1 hanggang 8. Ayan. So, nagkaroon ka na ng activities. Pinagsunod-sunod mo ngayon kung ano yung dapat mauna na activities. So, yung activity 1, sabihin mo 5 days o 4 days. Sabihin mo 2 ay 6 days and so on. So, i-assume na lang muna natin. Ayan. So, ayan yung mga duration ng bawat activities nyo. So, ang gagawin nyo naman, so, isa-summary natin to. Ayan. So, summary natin, sum. Ayan. Tapos, click and click. Enter. Ayan. So, 70 days. Ngayon, so, naggawa ka na ng task na tinatawag o activities. Nag-create ka na ng WBS. Yun yung mga gagawin nyo po. Mga ginagawa sa MS Project task. Tapos sa WBS, nalagay mo na rin yung duration ng bawat task ninyo. Ayan. And so, later, yun namang resources. Kung sinong tao yung gagawa nung ginawa mo activities. Ngayon, pag natapos na yun, hindi dun po natatapos kasi dito 70 days yan. Ngayon, pag-iisipan mo ngayon kung anong activities ang pwede magsabay. So, halimbawa, yung 2 and 3 pwede pala magsabay. So, makakagain ka dito ng 7 days pag pinagsabay itong dalawa. Assuming mo na magkaibang tao yung gagawa ng activity 2 tsaka activity 3. Pwede palang pagsabayin. So, makakagain ka ng 7 days. So, tatanggalin mo na yung item number 3. Yan, delete. So, magiging 63 days na lang kasi 2 and 3 magsasabay na. So, mga ganong case. Pag-aaralan po natin yan. Yan, 2 and 3. Kaya, tapos yung 4 and 5, pwede pala mag-umpisa. Sabi natin yung activity 5, pwede pala mag-umpisa kalahatian ng 4. So, kalahatian ng 4, makakagain ka dito ng 4 days. So, magiging 4 days na lang to. Ayan, makakagain ka na naman. Oh. Ganun po yung pag-a-analyze ng project sa MS Project. Ina-analyze yung task, yung pagkakasunod-sunod, yung duration nila, tapos ina-analyze yung resource nila. Baka naman pinagsabay mo ng dalawa, yung pala isang tao na yung gagawa, hindi rin possible. So, inaalam po yun. Yan. So, no natin, don't save. So, yun po yung nakalagay doon sa ating dito. Ayan, WBS. Sunod,
So, task, meron tayong task dito, ano, ayan. Ayan. Ayan, may mga item po yan sa dulo. Hindi muna tayo mag-i-encode ngayon. Ayan, hindi muna tayo mag-i-encode. Later on tayo mag-i-encode. Papaliwanag muna natin yung interface ng MS Project natin. Ayan. So, undo natin, undo, ayan. So, na-input na natin ano yung project information natin again sa project. Ayan. Then, later on, pupunta tayo dun sa ating WBS, i-input natin isa-isa. Update yung project, wala pa, resources, view, and so on. Okay, and yung pong kinuha nating item dito sa BOQ, so ito yung BOQ, sample BOQ. Iaano po natin yan, hindi nyo na i-manually encode to. Okay, may WBS kasi dito. Hindi nyo na i-manually input, ika-copy paste lang natin yan. Parang ganito lang yan. Copy, hop. Copy, punta kayo nandito, tapos ipapaste dito. Click, kaya na po siya. Oh. Gano'n po kabilis. Pati yung itong amount niya, kunyari narito. Ika-copy na lang po natin yan. Tapos ipapaste sa atin dito. Pero bago yon kailangan i-analyze muna natin yon. So, undo natin. Undo. Ayan. So, yan po yung introduction muna ng project management ng MS Project. And bukas po, i-input natin isa-isa yung mga item. So, pwede tayong mag-file import. So, ito po yon new. Mag-new muna tayo. Ayan. Meron tayo dito, new from Excel. New from existing project. So, new from Excel workbook. Maghahanap po yun ng Excel na file. So, ganun yung mga case natin. Bibigyan ko po, may mga scenario po tayong gagawin. Sabi natin ang project ay magsisimula from blank project or ang project ay magsisimula from Excel. Ayan, yung dalawa na yung pag itatakal natin isa-isa kasi may mga procedure yan. Kunyari, Excel workbook. Tapos, MS project. Yan. Tapos, new folder. Tapos, hanapin natin dito yung Excel file. Ayun, no? Ayan, project 2 or sabihin natin na nasa new folder. Check natin. New folder. Excel sheet natin. Ayan, workbook. Ayan. Kunin ko yung BOQ. Open. Kaya may mga scenario po kasi yan. Create natin. Ayan. So, ayan na po yung project ko. From Excel. Hindi pa pala. Sample pala yung nabuksan natin. Pero ganyan po yung gagawin ninyo. Natin pala yan. Ituturo natin isa-isa. Ayan. So, close natin. No? Buksan natin yung isang sample. Ito po yung sample na namin before. Residential construction. Open. Wala siyang laman. Sorry. Natin dito tayo sa isa. Ayan, new project, kaya 2-story residence. Project 4. Ayaw niya mag-open, ano. Click. Ayan, ayaw niya. So, hindi po ganun kasi ang case. I-import niyo yung file. So, yan po yan muna. And hindi po natin muna itutuloy kasi una-una yung installer ninyo ay nasa akin pa. I-reload po natin. So, lakas medyo yung boses or gain volume sa mic. Sorry sir. Naka full volume na ako. Sorry sir. Naka full volume na. Okay, so ayan, lapit ko na lang yung microphone ko. So, yan po yung initial nating introduction ng MS Project. So, mamaya or i-download ko yung MS Project, yung tatlong version, 16, 19, tsaka 2010 para may magamit kayo. So, ilalagay ko na rin po. So, i-PM nyo lang po ako para ibigay ko naman itong BOQ sample plus yung salary rate. Tapos, yung salary rate sa Pilipinas, kailangan nyo din po ng kopya. Ito po yun. Yan. So, napapansin nyo, may mga rate na yan. Ayan. From manpower, adjudicator, assembler, cabinet maker, carpenter. Ayan po yung monthly nila. Oh.
So, kailangan po kasi yan para ilalagay natin dun dito sa manpower. So, new natin, ilalagay natin dun sa manpower. Teka, i-kun ko nga yung file na isa. New from existing project, click natin to ha. Tapos 3, ayan. Ayan. So, yung pong pag-open ng MS Project ay hindi po direktang i-double click nyo. Ang ginagawa po doon ay file, new, tapos kukunin nyo new from existing project. So, ayan, hindi basta-basta nag-open agad-agad. So, ito po yun, no? Meron siyang duration, and yung pinakita ko kanina, ito yon. So, ipapakita niya natin bukas. So, agahan ko bukas ng start. Tapos, meron siyang predecessor. So, ituturo sa inyo kung paano gagawin yung predecessor. Pati yung amount ng bawat tao dito sa resources. Ayan. Pag-click nyo dyan, kailangan may resources. So, ituturo yung paano maglagay ng resources. Ito, resources sheets natin. Ayan. Maglalagay kayong tao. Ito yun. Ilalagay natin isa-isa dito. So, kailangan nyo po itong sweldo ng tao monthly. So, marami po yan hanggang dulo. Site engineer. Yan. Tyler, driver. Baka may driver kayo doon. Plumber. So, kailangan po ninyo to. So, PM lang po kung gusto nyong pag-aralan. Ito pa yung salary rate in Philippines. So, meron po akong isa pa. Ayan, ito. So, naka-Excel na lang po siya para kaka-copy paste na. So, ayan po. Kailangan nyo din yan. So, ano pang kailangan nyo? Aside from installer, merong salary rate, plus yung BOQ, Philippine Pricing Construction. So, kailangan nyo din to. Productivity rate. Ito po, kailangan din ninyo. Ibibigay ko sa inyo for advance. Ayan. Ito po na yung productivity rate ng bawat tao. Halimbawa po, mag-i-install ng, ito, halimbawa, forming, hanap tayo medyo, ayan, painting works ng, sabi nating, baliktad yata ito, ano, water stuff. Anyway, mga ano po yan, mga discipline o mga trabaho, katulad ng painting, yan. Per square meter, ito yung average, ito yung high, manpower per unit, manpower. Per square meter po yan. 17 something, 17 square meter sa isang oras. Parang mga ganun po ang case. Ipapaliwanag naman natin isa-isa. Kasi pag binigay ko lang basta sa inyo, tapos anong gagawin natin dito? Bakit ano yung amount na yan? So ipapaliwanag natin. Paano kino-compute ito? Hindi na paano kino-compute kasi computed na siya. Paano ginagamit dun sa ating MS project. So productivity rate po ang tawag niyan. So kailangan nyo yan. So, salary rate, productivity rate, equipment rate. So, yan mga kailangan ninyo. And last but not the least na kailangan nyo, ito. Pakita po natin ha. Ayan po, yung tinatawag na National Construction Estimate. Kung saan po nakalagay yung pakita po natin. Nadyan na po yung per man hour. Ayan po. Ayan, nadyan sa kabila yung wala pa dito kasi yung yung explanation. Nasa taas pa yan eh. Ayan, tsaka ito po, meron pa isa. Ito. Saudi Manpower Estimate o Saudi Cost Index. Ito na po yun. Halimbawa, labor o concreting. Ginagamit po yan dito ng mga contractor dito. Ayan. Nandiyan yung manpower. Ayan, katulad nito. Reinforcing bar. Nandiyan yung presyo. Nandiyan yung per ton o per something. May explanation naman dito. Yan, cost per unit. So, may mga gamit na gamit po ito. And soon po, ito po yung ginagawa ko ng application na yung binibida ko sa Facebook ko. Yan. Gagawa natin application. Ayan. So, yun lang po muna. And hintayin nyo po yung installer. Baka mailagay ko hanggang madaling araw. So, para po makapag-install din kayo, para makasunod din kayo kung kahit papaano. Kasi kung manonood lang kayo, pwede namang manood lang din. Yun nga lang, mas maganda may tinatype din kayo kahit papaano. So, yun po, ang introduction natin sa ating MS project. So, tapos na po tayo sa setting. Sa setting up, kalahati pa lang tayo. Bukas natin makikita kung paano i-set up totally yung project.
So, napakita ko lang hanggang information. Tapos, papasok na po tayo sa dito. Kung hindi man kayo mapag-estimate, ilalagay ko na lang po yung procedure kasi hindi naman tayo lahat hindi naman lahat tayo engineer or architect para isa-isahin yung activities. So at least meron lang kayong idea kaya ako ilalagay. Ayan. Salamat po kay Sir Jonathan dun sa mic ko raw ay mahina. Ayan. Anyway, yun po yung ating introduction ng MS Project. So, see you po bukas. And thank you.